Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Maayong buntag, Uncle at Tita, lalo na sa mga naminaw o nagtanaw sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawgan na lang ko og Noel. Isang seaman loyal mula po sa Cagayan de Oro City. Tsada kayo. Single parent na po ako dahil naghiwalay na po kami ng una ko pong ka-live-in. Nasa kanya po yung mga anak namin dalawa at sinusuportahan ko po. Hanggang sa nakilala ko naman si Danica na taga Bohol. Ito, legit na single. Maganda at sexy. Nataon na nagbakasyon ko ato sa Bohol, Uncle at Tita. Doon ko siya nakita. Kapitbahay siya ng aking pinsan na si Sano. Unang kita ko pa lang, wala na, love at first sight na. Power kayo. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Sige gaw, inom lang kayo gaw. Kung bahala ako bibili ng mga alak natin dito sa Bohol. Magdagdag ka naman ng pulutan. Ano ba naman yan? Puro paan ng manok. Gusto ko ng isaw. Bitaw gaw, bitaw gaw. Taka, gusto ko ng nachos. Bay, hindi na kag nachos sa Bohol, bay. Wala nachos sa Bohol, bay. Meron dito, tingnan mo dito, bundok. Why? Agaw kem, adyo po pamita na kuha nachos. Wala nachos na sa Bohol. Nadre, Tarsier, may Lubok River. Doon ay pang low bets. Anong gagawin ko sa tarsier papulutanin ko? Bong subtitle nga, hindi ko naintindihan sa naman. Sabi niya kasi, wala daw nachos dito. Meron dito. Ang tingin dito sa Bohol, bundok. Hillstone dito, bundok. Kaya nga, bay. Gaw. Kano sama ka mo sa kay balik barko, gaw? Malapit na gaw, baka
pagtawagan ako ng agency, sasakay ulit ako, sasampa ulit ako kasi wala naman akong pag-stayhan dito eh. Ba't di ka pa kumuha ng bahay? Meron akong bahay na sa Cagayan. Bakasyon lang naman ako dito Hindi, sa inyo. may tinatayo yung subdivision dyan sa malapit sa Chocolate Hills eh. Bay, pinapagiba na ng ano yan. Gusto mo magtayo ng swimming pool? Swimming pool. Doon sa paa mismo ng ano, bay. Pwede pala yun. Pwede pala yun. Paa ng chocolate. Ang baho nga eh. May paa ng Chocolate Hills, bay. Ang baho, bay. Last mo na yun ah. Grabe lagi, bay. Doy, agaw. Dulo kayo, paila-ila ni Muda. Gaw, ay, turang kayo, ang gagapa, gaw. Subtitle, Bong. Ano daw? Subtitle. May pakilala daw siya na chicks. Ayun, Uy! Oo, yun o. Lumapit. Uy, ako magpapakilala. Ako na magtawag daw eh. Oh, sige, sige, sige. Uy, inadanig ka. Balik ka na. Hi. Hindi ka, sinadig ka yung magmaganda. Yung maganda. Hello. Yan. Day, ako kang palain sa ahong, ano day, ahong agaw, insan ba pinsan? Ano Si daw? Noel, Excuse pinsan me? ko, Noel. Hi, Noel. Ay, hi. Si Noel sa pagkakatingin ko sa kanya, big time siya. Si Mancano. Paano mo nalaman? Dahil Lo, galing mo. Mukhang lalakero ka. Alam mo yung mga profesyon ng tao ah. Napoprofilan eh. Nako. hindi siguro nakita niyo yung kwintas ko na angkla ng barko na gold. Oo, grabe ka naman. Anong pangalan mo, tomboy ka? Si agaw Ken. Trans na ako ah. Ako si Kim. Day, doon ako ay pabor. Okay na sa imo, day. May pabor ako hingin. Pabor? Anong pabor? Gusto mo masyal na ito ang pinsan sa buhal? Busy man ko na sa buhal ay. Ano daw? Busy ako, busy. Busy, hindi. Marami akong gawa ba? Maraming gawa. Sabi niya po, busy daw siya. Busy. So, ano gagawin ko? Ano mapaglilingkod ko kay Noel na isang seaman? Nakakahiyaman, baka pwede magpasama sa'yo, mamasyal ito sa Bohol. Ay, oo, ano ko yan? Sideline ko yan dito. Nagtutour guide ka rin? Tour guide ako. Oo ba? Sige. Pero correction na, maganda at sexing tour guide. Ano yung maganda? Ano kalame? Sige, ikaw na magsama sa Ako agaw ka. bahala sa pinsan nyo. Mag-e-enjoy siya dito at magiging unforgettable ang kanyang tour. Noel? Okay lang sa iyo mo? Okay lang? Oo naman. Di ba nakakahiya? Baka Noel. busy ka. Noel. Oh. Make sure pag uwi natikman mo ah. Si! Bulong lang eh. Wala Di narinig eh. Walang ganyanan dito. Ano lang tayo? Ay kung ako yan, dadalihin ko yan agad-agad. Pakaano mo talaga? Ano? Siyempre. Samahan mo ba ako? Oo naman. Ready ka na ba? Tara. Ano? Pasensya na kayo guys ha. Itutur ko muna yung pinsan niya na si Noel. Ay, ingatan mo tong pinsan ko Oo ha. naman. Amping ka dyan. Iingatan ko siya at aalagaan at paliligayahin. Magsakay kayo ng kabadyong putik ti dyan at tag-ijas jujo. Ay! Lagpat akong laway ay. Luwa mo ko na kulira. Gati pa kayo laway. Tibuak ko yung laway ko ay. Wak! Da! Nadura na. Laway mo. Ikaw mo kong trisbe. Hak! Da! At tara na. Let's go. Sige, let's go. Yung chocolate hills sa ibabaw. Ang ganda, no? Ang daming tao. Ang laki ng Chocolate Hills, di Oo ba? nga. Ang buo ng chocolate hills. Diba? Magkadikit-dikit. Kung sa kamay mo, gano'ng kalaki yung Chocolate Hills? Dalawa ganyan. Hindi di ba? kaya eh. Parang Diba? tatlong kamay yung Gusto mo chocolate ba hills. makahawak ng Chocolate Hills? Siyempre naman.
Ay, picturean mo nga ako dito. Okay lang. Picture tayong dalawa. Parang Tayong dalawa, tour guide lang naman ako. Ikaw yung turista parang dito, no? girlfriend ba? Yun na, good. Uy, ibang rate nun. Ito naman ako. Bayad Ako yun. bahala sa'yo. Ako na bahala sa'yo. Inom tayo mamaya. Tapos ko na bahala sa'yo. Malaki yung tip ko sa'yo. Hindi ako inom, no? Ano ka ba? Trabaho lang to. Hindi tayo magkaano-ano. O sige, naman, picture ka na. Ganito yung ginagawa dyan. Parang 3D. Ituro mo yung bundok. Ayan. Ay, ayan. ibuka mo yung kamay mo. Kunyari, hawakan mo yung bundok. Okay, Yan. 1, 2, 3, smile. Tapos, nga. Ganyan. Nga? Nga. Yan. Ah. Isa pa. Tapos parang nasasarapan. Ah. Okay na. Eh, selfie tayong dalawa. Dali. Okay, sige. Para pakita Iba ko yung sa rate nito, Porke maganda ako. Gusto mo ka selfie. Dikit ka pa. Dali. Yan. Ayan, 1, 2, 3. Yan. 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 Para magjawa na ba? Yan. Bali, kiss dito. Hoy! Joke lang. Talaga, napakababaero mo, Noel. Joke lang. Baka sabihin mo, mga seaman, ganyan kami. Oo, no. Basic naman yan. Ito naman. Sige na, picture. Yan. Sapa. Yan. Okay ka lang ba? Salamat ha, sinamahan mo ako. Napagod din ako pero Ako din, napagod masaya naman ako kasi kasama kita eh. Talaga? Hmm. Kahit kakikilala mo lang sa akin, nag-enjoy ka na. Gadoy, baka ma-fall ka sa akin. Ay, Madami ano namang akong... masama eh, single na ako eh. Wala na kami nung kalibin ko eh. Ang bilis mo naman. Oo. Anong mabibigay mo sa akin? Kung juwain mo ko. Yun lang, siyempre, padadalang kita pera. Talaga? Marami ka nun? Pero iwan ko yung ATM ko sa'yo. Oh. Hindi Teka naman ba? yan yung habol ko eh. Pero kung Talaga? sige. Talaga? Dito habol mo? Hindi, oy, grabe ka Sure sa amin ka? mga Pag babae. sure, oy. Bakit mo binibigay kung sa tingin mo hindi yung habol ko? Oh. Excuse me, wala pa akong babaeng binigyan ng ATM ko. Ikaw pa lang kung sakali. Yung kalibin ko dati. Totoo yan. Niwala ka. Nung Oo. kalibin ko dati, hindi nakatanggap ng ATM sa akin yun. May pera. Ba't mo iiwan sa akin yung ATM mo? Hindi, mo pa patunayan naman ko ako sa'yo na girlfriend. ano. Ganun mo ako kagusto? Oo. Gusto kita eh. Ano? Paano? Yan, ay, hindi ko gusto yan. Ikaw yung gusto ko. Nahiya ako dyan eh. Pero ano, pakis na. Sige na, bibigay ko naman sa'yo eh. Hindi tayo magpapahinga. Magpahinga na nga. Dito na tayo eh. Dali. Bitaw. ATM pala ha? Madali naman akong kausap eh. May laman to ha. Baka sabihin mo wala. Wala naman ako sinasabi. Oo, kaya Pwede nga. akin na lang yung kwintas mo na gold. O sige, sa'yo na lang to. Nakaupo siya sa isang Napakaswerte ko po kay Danica ang Colatita. Dalaga, sexy, maganda, suwabing-suwabe. Malayong malayo sa mga naging chicks ko dati. Kaso nga lang, palahingi eh. Pero okay lang. Binigyan ko siya ng pera. Iniwan ko po yung ATM sa kanya. Siguro mga nasa 250 din ang laman nun. Pera pa sa binibigay ko sa kanya. Wala akong pakialam. Kung ano masasabihin ng iba, basta mahal ko na si Danica. Ay, sinabi namin sa iyo, Gaw, na wag na lang yung babaeng yan pag nagseryoso ka, Gaw. Wag yan. Kasi, escort yun, Gaw. Marami nang nakatikim dyan, Gaw. Tsaka, balita namin, Gaw, nagbabayolin yan.
Ano violin? Uy. Ano violin? Ano ga? Yung, violin, ganyan, oh. Oo, nagsasyabu yan. Risadis ba? Risadis. Oo, tsaka ano yan? Hindi naman Bong, wala. di ba wala- pawok yan? Nakita ko Yun yung na nga ba, escort nga? nakita ko yung profile picture, yung profile niya doon sa group na sinasalihan ko ng mga walker eh. Andun siya, tapos may post siya doon. Pa-walk to 3 pops. Sabi. Bay, alam mo, bay. 2 pops na nakalagay dun eh. 3 pops. No kiss nakalagay. No kiss. Bay, alam mo, bay. Joy, yung Unli Pops. Pagdala ko doon, Ano to? Oh, pagpunta namin doon, Unli Wings pala yun. Parang nasala. Lire. Ano yun? Hindi naman totoo yan. Tsaka, mahal ako nun. Ako pa. Ay nako. Alam mo, Nakasasampan ako sa barko. Tol. Sabi ko, pagbaba ko, bibili kaming bahay para doon ko na siya dalhin. Tol, kanino maniniwala sa mga pinsan mo na matagal mo ng karamay sa lahat ng problema mo o doon sa kakakilala mo lang, bawok nga yan dito, ito naman, tinur ka lang na in love ka na. Sinabi lang namin, tikma mo, wag kang mapul. Hindi nga totoo yung sinasabi nyo. Pawok yan. Dapat na, Oo nga, bay. tamo hindi ka pa nagkatulo. Huy, bunganga mo. Mayos ka. Gusto mo talaga. Gusto mo talaga. Iba yung tumulo, bay. Tumulo yung laway, bay. Ano, Budoy? Ulit-ulit. Wak! Ulit-ulit kaya. Bahala ka dyan na, sinasabi namin sa'yo. Pinsa ng kolatita at sumakay na nga ako sa barko. Iniwan ko yung ATM at nagpapadala ko ng pera para po kay Danica. At syempre, ang aming means ay ng aming komunikasyon ay mag-video call. Hello? Oh. Ba't paalang yan? Nasa yung mukha mo? Hindi kasi ako naka-makeup tsaka wala sa mood makipag-usap ngayon. Ha? Chappy! Sige. Salita ka lang. Oh, hello. Lalong na... Di ba? Hindi kaya ng data ko yung video. Data, di ba nagpakabit ka na ng ano dyan, ng wifi? Eh, Nagpadala hindi na ako nga ng kaya- pera eh. Hindi nga. Pangit pala yung napakabit. Papalitan mo na lang. Kita mo, Teka lang, ba't may paa dyan? Kaninong paa yan? Ano ba? Sinasabi mo Hindi dyan? akin yan. Oo. Ano mo yung, itapat mo yung camera mo sa kama. Paa ko yan! Paa mo? 3 yung paa mo? 4 paa mo? Alam mo, siguro pagod ka lang. Inaaway mo ko. Hindi kita inaaway. May mga balita na kasi ko, Danica, habang nandito ako sa barko, ikaw, niloloko mo ako, tapos, ba't ang lalim na ng mata mo? Hindi ka ba natutulog? Oh, ba't gumaganyan ka na? Hindi, may sipon lang ako. Ba't ang laki ng mata mo? Ano nangyari sa'yo? Sinisipon lang ako. Sinisipon ka, ganyan kasipunin? Alam mo, may Danica, sakit- huwag mo kulukuhin, ha? Alam mo, tatawag ka, pagbibintangan mo ako, wag na lang tayo mag-usap. Iwalay na tayo, ayoko na. Pinagbibintangan mo ko na kung ano-ano. Kung Hello? sino-sino pinapakinggan mo dyan, ayoko na. Danica, kausapin mo muna ako. Danica!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!